Baguio. Sama, umisan mo ba? Dito ka ba ba yun? Babaan lang din. Para lang po boss ko. Ay, wala nang ano. Walang bukbok dito. Ah.
Kano rito? 150. Tubig po, drinks. Okay na po. Cashier po. Ito ka, gasolina ng boss? Ano? Ay, kung ito, sayang nila ba? Ulitin patak mo. Akala ko naman Sayang ito. Akala kayo tinda lang ngayon. Alamin na, sumulinaw! Dumalandan ba yun? Dumalandan! Kataan yan, dumalandan! Alamin na, sumulinaw! Grabe. Tara. Magka-averya yung bus. Yung bus. Eh, bagal na. Tapos pa tumapapal. Dagukan kami. Ano ba? Kaya pala. Malayo. Gabing.
Dito na ba yan? Pag ano na. Ha? Kasi pakuha ko yung ano. Ayaw. Medyo tayo dito. Dito lang? Oo. Ah, sige. Ako muna. Diyos ko po.
yan, maliit yan yung... Sarap to pag sobrang ano. Inuman dun sa Dagupan na pang chill lang din. Ang benta nilang beer na ganito. Okay. Yung nag-yelo. Hmm.